Hala! Si Tanya Chinita! Hala! Si Tanya Chinita, ang ganda-ganda niya! Hala! Si Tanya Chinita, ang sexy-sexy pa! Hala! Si Tanya Chinita, ang cute-cute niya! Hala! Si Tanya Chinita, mag-aartista na! Tuwing nagmamaneho, love lang. Nakahiga sa kwarto, love lang. Kahit nasa trabaho, love lang. Paborito mo kabisyo, love lang. Estasyon, walang problema, walang hum-hum, puro haha. Jive-jive, good vibes, walang hate. Walang hate, walang hate. Puro love lang, opo. Puro love lang, love radio. Oh, diba? Gusto mo yan? Gusto ko yan! Usapin na po natin siya. Hello po. Hello! Hi, ate! Hello po, Digi Malaya. Hello po, Day! Ay, ano po ba? Ano po bang pangalan natin, sis? Okay, ito na. Mga nasa tubig na yan. Sana, no? Ang cute niya kasi huwag siya eh. Uy, anong bagyo? Change topic. Wala ko na nakakita. Quit, mama, quit. Hoy, huwag kayo dyan. May lumabas. Oh my God! Oh my God! Live na live! May arcade siya na! May cleavage ka sa puwet daw. Handa kayo! Puwet daw sila! And lonely, I get my chin and read and say, the song come out tomorrow, so you gotta hang on till tomorrow. Come on, make tomorrow, I love you tomorrow. You're always a day away. Tomorrow, I love you tomorrow. You're always a day away. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one SM radio station.